Inabot na kami ng malakas na ulan. Reroute kami. Change plan. Kakain na lang kami. Harap kami ng mga kainan sa may Queenstown. Queenstown na lang kami. Yung dalawa. Hanggang ngayon malakas pa rin yung ulan. Biyahe-biyahe muna. Yan. Pindot na, pindot. Uy, marami ditong kainan. Yan, pwede. Oo, dito na tayo. Dawson's Place. We are here at the Dawson's Place. Market hunting tayo ngayon. Dawson's Place. Yan tayo. Nakarating na rin kami dito sa may Dawson's Place. Ano ba to? SkyVille. SkyVille Dawson. Yung taas na yan, yung building. Dito na lang kami akit mamaya pagka hindi na rin maulan. Tapos dito na rin kami kakain sa may kainan dun. Change plan dahil maulan. Ay, dito may mga silong ano. Yay. Maulan pa rin. SkyVille Dawson. Nakita kami ng pwesto dito sa baba. Dito na muna kami kakain. Dahil bawal pa dine in, hanap kami ng mga upuan sa ilalim ng block. Yun sa akin. Minced meat noodle. Yung mahaba-habang noodle. Yung noodle na gano'n. Akala ko nung una, mga naka-painting to sa wall. Yung pala mga naka-ukit sa semento. Semento pala itong mga to. Kada wall niya may ganyan. Reflection. May mga art piece na ganito kada wall niya. Itong SkyVille Dawson, isang HDB dito sa part ng Singapore na mataas na floor. Pwede siyang akyatin kasi public naman siya. Pwedeng umakyat doon sa pinakataas niya. Meron siyang parang park doon na makikita natin yung overlooking ng Singapore. Kain muna kami, galit-galit. Squatter kami dito. Hiwa-hiwalay. Yun, dalawa. Kain. Sakto tong noodles sa ating maulan ng panahon. Mainit. Mainit ang noodles. Kain tayo. Dito kami sa silong. Dito kami sa silong ni Kaka. Malamig yung panahon. Kaya dapat mayroon kayong hinihigop na sabaw. Up. Yan. Bago natin nakyatin itong SkyVille at Dawson's, meron nga pala itong 47th floor
na pwede natin akitin. No entrance fee, kaya open to the public. Makikita natin din merong garden din sa taas, tsaka yung panoramic view dito ng Singapore. Exciting, di ba? Kaya antay-antay lang natin yung makasama nating layas at akyat na tayo dun. Let's go by twos. Saan yung akyatan yun? Lift? Mag-take tayo ng lift pupunta dun sa may 47th floor. Hindi pala dyan, dito pala. Yun, Block 87. So this one, yun. Let's go. Hoy, 47 nga oh. 47. Daming number oh. Nice to know you. 47 roof garden. Story 47. Diyan kayo na ano, dito bubukas. Dito naman bubukas. Wow! Amazing! Nandito tayo ngayon sa may Dawson's SkyVille, which is 47th floor. Yan, 47th floor na may pinakamataas na HDB dito. Kitang-kita yung yan, panoramic view ng Singapore. Napakaganda talaga, grabe. Yun, ibalik mo na sa akin yung camera. Yan, dito. Lakad tayo dito. Itutur ko kayo dito. Sunod ka sa akin ha. Let's go! Puntahan natin yung mga tower doon. Parang Athens team yung tower dito eh. Napakaganda. Umuo ka dyan. Parang dito lang ako nakakita ng HDB na mayroong rooftop garden at tulad nito. Bukod doon sa may Pinnacle Duxton, meron pang katulad nito. Pero alam ko yung Pinnacle is not open for public. Ito, free of charge, free entrance. Para makaakyat dito sa pinakamataas. Dito pala. Dito lang. Halika na! So, pwede kayong mag-date dito. Yung girl dito. Yan. Diba? Ganyan. Tara na! 360 degrees pala tong rooftop garden nila. So, pwede tayong umikot kahit sa ang side ng Singapore makikita natin. Oh, meron may mga part na may mga shades. Yung mga shades na yan, yung mga kulay blue na shades na yan, siya yung mga nagpe-prevent ng matinding sikat ng araw. Para sa inyo nakatapat sa mga table din sila. So, yung mga nagdidit-dit dyan, hindi maiinitan ng araw, hindi mangingitim ang balat. Oh, let's go! Sandali lang, nasa na yung mga kasama ko? Wala na ako. So ito naman yung city, opposite side yung kanina mga forest. Doon sa kabilang side yung mga forest na nakita natin, yung Siang. Ngayon naman itong city. Ano na rin? Wow, amazing! Kapitan! Uwi na ako! Okay na, salamat Pyongs.
Yan, siya yung camera woman natin ngayon. Si Fiona. Nandun yung dalawa sa kabilang side. Ganda. I'm on the top of the world. Nasa gilid pa ako, nasa edge, nasa pinaka-edge ako dito ng building. Time to go home na, kinakailangan namin umuwi at tanghali na masyado. So goodbye, beautiful view of Dawson's. Let's go! After Dawson's SkyVille namin, doon naman kami didiretso sa may Siang Bunker, yung third bunker dito. Last time na pinuntahan namin is yung first and second bunker dito ng Siang. Ngayon yung third bunker naman na matatagpuan dito sa may Margaret Drive. It's time for search na naman ng bunker ngayong araw na to. Maiksi lang naman siya, malapit lang din siya sa may kalsada, sa roadside. So tsaka malapit lang din siya rito sa may Dawson's. Yun ang pinakamaganda, kaya dadaanan na rin namin. Hanapin na natin. Let's go!